Ano, kumusta yung speech mo? Normal lang yung slide. Ha? Normal. Sa duman? Certificate. Normal na ano? Hey, Meron bang abnormal? Papa, may ano duman? Makan itu kang ikut. Saka may edu. Ano pa? Saka ito, binigay sa akin to ni ma'am. Ano yan? Tingnan ko nga. Gift sa'yo. Ito sa edu ko to. Ay, hindi. Yung sa, ano ko, sa pagiging leader. Itong dalawa. Wow. Hi, good afternoon guys. Good afternoon. Anong araw ba ngayon? Ang Thursday. Thursday ngayon at magpo 4 PM na po. At nakakatuwa. Ano yan? Nakakatuwa kasi i-share ko lang. Sure pala. Halika dito. Napili kasi si Ate Jacel, sorry. Nag-speech sa graduation nila sa National Learning Camp. Ayan. Meron sa kanyang mga gift yung kanyang teacher. Ayan. Ito tumbler. Tsaka ito pa ito notebook na maliit. May pouch. Tapos, ano pa yung gift sa'yo? Ano to? Ito may binigay din sa kanila. Yung sa candy? Ido po ito, ano. Mga school supplies. Ayan. Ayan. Tsaka ito. Nakakatuwa kasi sa dinami-dami ng mga estudyante, isa siya sa apat sila na napili na mag-speech sa kanilang graduation. Meron din sa grade 7 kasi siya mag-grade 8 na meron napili sa grade 7, dalawa, tapos sa inyo dalawa din sa kanila. So nakakatawa kasi sa dinami-dami ng mga estudyante, isa siya sa mga napili na mag-speech. Kaya ay gugulat, nakakatuwa. Ito pala yung ano ko, yung i-unbox ko pala ito. Kasi gusto na makita nila. Kain na rin ito daw. Tawag ka dyan ate kasi Ipipon ko lang yung basura. Anak ng gunting. Bigay mo na lang kay Ate Lid. Magamit to na nila sa school. Ito, ballpen. Ay, ano to? 12 pieces ang laman yan, bawat isa. Ito pang ano to sa bala ng stapler. Gunting. Ito, dalawa pala itong ng stapler. Ballpen pa rin to. Sign pen. Ay! Gamit ko. Oh my! Ayusin mo nga anak. Boy! Ito. Huwag yan kasi madilim. Gusto nila itong mga ballpen na ito. Kaya nag-order ako para may magamit sila sa pagkakan. Ito din. Ay, naku. Natapon na. Ito pa. Ito, dalawa to. Tingnan mo, natapon na. Ano pa itong in-order ko dito? Ay, nayupi na. Paper clip yung laman ito. Maliit lang pala ito. Kasi gumagamit sila niyan. Paper clip. Ayan, ano ba ito? Wala na. Titingnan ko kung kompleto yung yung order ko. Dalawa pala itong paper clip. Ito yung laman. Kasi gumagamit sila niyan. At yung iba binibenta ko sa shop kasi may nagmamagana na. Tingnan mo yung isang natapon. Putok-putok
Dalawang ganito yung in-order ko. Para ito sa mga sa kanila, tsaka yung iba, yung nilalagay ko doon sa shop, yung isang box. Isang box ba ito? Hindi box. Kasi may bumibili nito sa shop. Pero itong mga ballpen na ito, sa kanila ito. Para may magamit sila sa pasukan. Ayan. Talagang tinapon na. Ay, nagingay yung aso. Natutuwa na naman yung aso. Maganda pala ito. Ito. Kulit ng batang ito. Okay, magpapabili daw siya ng telescope. Pero nandyan. Magpapabili na naman daw siya ng telescope. Yung telescope na hindi niya nakakalimutan. Dahil gustong-gusto niya magkaroon ng telescope. Yung anak ko na ito, pagdating niya galing sa school, ganito yung ginagawa niya. Or kung saan niya man siya pumupunta. Yan ang ginagawa niya. Wag mo ganyan talagang aso. Magwawalis na yan kahit sobrang pawisan pa siya. Naglakad pa yan galing sa school. Tapos pagdating, ganyan ang gagawin niya. Magwawalis siya, maglilinis siya. Aming father ay nagbabalot ng mga notebooks ng kanyang mga anak. Yung iba natapos ko na, yung tira dahil napagod na ako. Siya naman. Bakit? Itong mga notebook na ito ay kanina natapos ko yung mga notebook ni Jacel at John Bert. Saka ni Ate Jade. Pero tumulong na siya ng kay Ate Jade. Ito naman ay kay Jaya. So, last na babalutan ay ang kay Jade na notebooks. Sinisipag ka pa, Pai? Hindi. Sinisipag ka pa, sabihin mo. Pag hindi lang tinatapos, di bukas ng gabi. Kasi bukas ay Monday. Dapat bukas yung first day. Kaso, holiday. Martes na yung first day nila. Tulong tayo nung kay Jayden. O, pwede naman na ikaw na lang. Natuwa sila kasi hindi daw tumatagos yung sign pen doon sa kabilang page. Ayan. Ito sa papel na ano. Gusto nila yung papel. Ayan si Ate Jade, nagdi-design na, ano yung ginagawa mo, Ate? Design. TLE. Paano ko ba ito napapagsigaan? Masusulatan yung nandun yun sa likod. Excited na ba kayo? Ako naman. Excited na ba sa pasukan? Yes! No. Ito si Jacel, lagi ito yes. Yeah. I will say yes. Until ko rin, ganyan din ang kulay. Sa atin, ginuubos yung marker. Bakit gusto nyo yung TLE violet? Kasi yung libro ng TLE violet. Ayun Ganon. Kaya pala. Yung sa math. Kaya pala si Jacel green yung math niya. Kasi green daw yung book ng math. May mga motif every subject. Talaga. Ano yun, wedding? Arka ni Mama, pero ako. Okay, go.
Uy, Tingnan nasa ko nga, burahan. ate. Ano yan? Bakit parang may mga gulaman dyan? Kaya nga gulaman. Ma! Po. Ano yan? Bangon? Huwag mo nga kukulitin.